Okay. Kain muna tayo. Okay. Okay, huwag mong patayin. Madilim. Okay. Shit, madilim mo. Watch your steps. Slowly. Goodbye. Wait lang. Oh my god. What's your alarm? What is your alarm? Oh, only dining. My gosh. Smells good, huh? I like it. What's that? Oh my god. Incredible side dishes. Oops, tayo lang. Puno na pala yung ano namin sa ulan. Eto siya. Pambuhos na namin ito sa ayan. Sayang kasi o dami. Ayan. Pambuhos sa alam nyo na. Oh, mami kayo! Wow. Sarap kayo! Kimchi, kimchi야 장윤시양. Oh my god. Get. Let's go. Look at the rice. Look at the rice. sarap kayo! A little bit steaky. A little bit steaky, you know. What? What's like? Sandok to eh. Sandok. Sandok. Sandok kiko. Yung puti, wala. Ito. Ito, pag mga social ka, yung baso ganyan. Pag ganyan yung hawak, pag mga social, ganyan. Pero, pag kung kita mga pobre, ganoon, sugad na ito. Sugad na ito. Kung mga pobre kita, sugad na ito pagkapot. I like it. Mami kayo! Sarap kayo! So, kunti lang yung kanin ko kasi diet. Alam niyo na, mahirap tumaba kasi nakaka-high blood. Diet tayo para hindi masyadong mabigat sa katawan pag ayan. Diet lang ako. Okay. Let's start eat. Oh my god. Yan. Okay. So, mga guys. Huwag kayong maya. Pumunta na kayo sa channel. Oh, sarap kayo! Oh my god. Oh. Umuulan dito. Ayan. Umuulan dito, umuulan dyan. Ayan o. Ayan. Wala, tahimik na. Bagan hakabungan nila. Pag alas 8, alas 9, wala na masyado tao kahit Pandemin yun.